ganun. Ano? Isa, Janet. May banig, Janet? Janet, anong banig? Ha? Okay. Hindi mo na dyan, yung nagpapatambay. Sige, sa pakao. Sige, gusto ka, dumaan. Bumubay na nga naglan niya. Wala, bumubay. Bumubay na balik, Janet. Banig. Babakan ka. Babae, ano? Babae. Babae. Ha? Ano ba yun? Ang malaw? Hindi na baga. Sino mo na? Naro ko din. Saan malaw? Yan sa ano? Sa may kata ng Galong 16. Dating nobo. Sa ko na ako nang bakit. Nagkala? Food park. Ano? Pagkain ka na. Tarang ko. Oo. Uy!